Okay, kaya lagawa na si Waskewa. Inge, Sir Ladara. She's been recording saying, interest ko lang kasi siya na siya. Kaya ako lang nagmendak siya na uya ko. Uya ko sa pauniste, len negas mo dyan tegin lang siya kalitkos. Nakatsaka, katradya lang sila, swan safla. Alam kasi siya kasi nake-oyan ako la makde. Le, ako a lot ng sumura la lutkisang or la akras la yan siya. Ako kumising. Ang tingin just ko, lagaw masimit na zoom. Kaya wadang sirle, launching kat. Kaya kung ak may sasikom na naki siyak laka. At ako na yung kipelsing ikisipin, nga ki kumin naknas, walk me through. Kalem ye, oye, nga kum ako kum na naki delivery si makum akfashila ki, mananak si oye ko, mafak mawala yung machine, med Israel, maka tramram kitranatari. Manaknas akalem ye ke malutut singa taka me ke galuemit mako ina na kumin akfashila fa kumpas na meta. Okay. Ito sa kamkula. Kasi siya nauusipan sa mga lengan ng tupuk. Masimit kimalangkat. O na si malangkat na gumit sa kasi. Alam ka na ako akfash malangkat. Katsum na yurin kat. Mayin. Managwa ko. Etek to ka yurin kat. May pa ng katsum na yurol mit. Roy 6 lang cash ko. Kung Roy mate kung sum breeding gas ng kumso na yurin kat. Roy. Tasok tamit. Nake akfashian ako lang nagibulito nga siyaksin kat cash. I think I can go through the process mga akfashian kuvingan buyak tinvash namit. Okay. Masing Europa ngay share screen ba na flash namit. Kumi liyele masimit nga or ngay share screen siya nga mayin pacl sa karmagin nga pa locus kulon sila tamilipan ilparinchut nga ito ke locus ta nga mga layok na molo na tamilipan kamdak wala ke 2014 2015 ilsum ilis lato ko to show siya nga liyet nati I was convinced le alam wala kasyo pero nga may static Pakamdak that na maganda masing nga show nga locus pa nga na masimit mitki mana kayo kung finliyan kinla kung kanli taps or magin pacl tolu first translation tolu siye pa masimit ngan pa NRSV New Living Translation na King James. Ngayon so read King James mate. For the sake of time, ngayon te read na phone na. Ngayon so read la mate pelu todo mo. Akos mo. Ngayon luxury na kulot na mea se sham gunya. Na read say mate ngayon kung takot puton chome na. Takot na read him kay van kumin kalem ke. Le mea kumin isan lock sina. Bit kum sa usin lock bit kum sa idak knows bit kum sa mama. Read sa aklulo mo. Umdamdag idak na usaba mo textual observation. Ko ngayon akyok kilik mo sing kustuja ko sing ganyan notes. Textual observation sing ngariti na nga isla kay siye palokas sa mo kalem nga riti. Kung riti yang Oakwuk Leum God, Leum God sapkin, Finan Moab, Eol Sinai. Fact na kumakatilaro, Tiana lela elos kalem ke. Kahit may diagnose na phone na, nakasya Fahluk na riti, so Fahluk na ke mariti, nga riti. Make sure I fully understand it. Ngamtag kigasing lisomit, mayin link Bible the original language na le Latin ko le Greek ko Hebrew Greek Latin le piagaskan
English ilta komitli gas ko siya. Narong ali mo finga siya gas English met. Na gas English ay usik gas up ko lengsingan. Mga isla kalme ang gas English. Na ifinash gas silu mga gas Hebrew ko gas Greek. Kitas ka Deuteronomy. Kalme ba? Kasi Deuteronomy gas Hebrew. In Deuteronomy, again, Old Testament, original language or magiging by Hebrew. Na Hebrew e leng simit na gas Greek. Septuagint. Na killing like a gas Greek ngayon ba Septuagint parang Septuagint so nag-ulayang sa original language yun ba gas Greek nag-gas ka ulayang mata nag-gas gas Hebrew at this room nag-gas Hebrew so in fact nga read lang mga not na phone na or lela outline textual observation mga most na kanin mga read luwa to luwa ko lumay ko mo na tukun nga read lang mga nukewa nangamday ko outline siya outline read the flow lan gas ngayon may art magina kasi hindi na ngayon nagkipapol Kosraean natin siya pang e-version sige papol Kosraean natin siya kumilila first simit pangan na kaya read kaya outline siya kung read, kung nila broken down into subpoints, subpoints. Ako nila, points sifana si pangan. Aksasuyellah Lun Wuleacng. Pangan si Fesing. Ako nila, fosing yung foslusion, Pangoneni Mwet na kayo, Akilen sikyak may na pa fostol lagi on koshkan. Fostol lagi on koshkan, ash ipshut yung fostol yung on koshkan. Na kumilila Leum God, elos, sifana pulakin, lalos, lalos. Kainin mga na phone, mga outline siya ngayos kaya mga nga takoy ke textual observation. Na ba royal outline si Belsing royal outline siya lapay mga akfashing and pay breakdown sila ngayon pa lang aproy kamulin mo kadil guess na siya saklo kus tinaliye outline siya show piyeng outline siya shramkin niya pa paano nga siya shramkin siya piyeng outline siya ngayon Aksasuyellah within ash points if on na kemuri siya ngayon mga Islam na fali natin Pangoneni Mwet na fosing vastu tuloy ka on course fosong on course ash ipshishik na bago makulin ke outline siya na parang sham sila asang already when naksingan kansang tafila is Akiya context na may kalme siya sham na siya na malasin siya ifok sham kinyak na nga fata ko sham kinyak application na tugun kumis ka mga nang gifas pa nag-mola shifen nang armagan kacham kun skumta ke seminary il discourage rokin commentary the shock if you not spell inuda ka week luwod ka week on kasi mga ako laman naksi nang I completely stay away from commentary shock to game ulit na ko kasi pen line luwod na dolu lock and ako lang at recommend mo kung magandang lulo tuloy si slide bell yok shock to full siya ngayon kalman cheat nga kasi nga cheat ka tayo nga kita na paila pangay kalme yan may nanakising ngayon or nga sumnag yung commentary siya ngayon isla may nanakising ngayon I think nga nakyok tilig text ako niliye na nga liye masimit siya mo sa liye fakya na kaya outline siya nga sa na fall nga confirm yun mga singan mo at yung tayo commentary sa fan nga tayo asumpe na kisiye pa na commentary nga mo commentary sa John Worsby may panay tayo yakse tingan akyok yun nga susum na kisium sila rin na foto pa na may nanak sa mga sham kun think na konsum nga li outlines like compare na kay masen na foto na kay or usi sisak usi ali mga fact mga commentary sa John Worsby na bangay siya commentary mga sham kun bieng lal Woolworth
Woolworth pampusin she pesi marang art making commentary luwongan Akilen count na pala outline si Aurela fall na ke mama ikek lang ngan mo ti sham outline sa ingil fall na ke mama akfashin ngan ti sham alle teach this out of context ngan ka dila wait ma itaya ma lut with yok ke ba pa lang lo sham kun pa na o pa ma lo sis la ke paile am ti kan able na ke commentary at sa shock kote special or maguna or magin insang use confirmation sepe na si le oye sing lang and fall na ke ngatte na sham mal le list le kale so pal le so mal too far away from what the scripture is telling us. Abangan no oye outline si ngan bangan masing asang rela sang akfashila akate sila na oye ko na ko was loop sila ke lensingal itosh ke titelagash na I'm going to connect ye akate sila na ga outline sila bangan ako lang na ke may naksina interest ko no sure nagatwine sum textual observation and vinto kat sum Deuteronomy longolya first season ke fakmo paingi kanon Oakwuk ke Leum Leum God sapkin mwesis inake yurin med Israel inen Moab maingi na kayo mwenmwen Wuleacng ma Leum God Akilen marslol Mwet Eol Sinai okay ko me ready for simit niya me kung saan kasi keyword ma mesla forget loang lum na kian kung loang na kin noun ko verb ko na kum loang na ki insang liki ko win na ki kumin de shola liki fossingan okay alam mo kasi section kung liyak noun ko verb ma kung liye okay kigigome or textual observation lo masi mitan kum retail min kalem mef fact nga mit kum sa lila men noun me verb min ashpe o yes get textual observation kum liya verb cash noun ni cash di ba what's your charm masi kum ran ba kum reading na ke kum reading kumangay paing e kanon Oakwuk ke Wuleacng lan Leum God sap na may what stood out for you? Yung reading it. kanon Oakwuk ke Wuleacng Write it down. Kanon Oakwuk. Just write it out. Na kung Fahluk, lela, ifoko, sikyan yung kanon Oakwuk. Maya si kanon Oakwuk singan. Yung reading it, what stands out for you? Para kung employment, kumsum, or observation lo. Kumli kanon Oakwuk na kumvesom, kung kumrelafon na foson ko siya na kung Fahluk ako ke me kanon Oakwuk singan. Liksha galam kila me Oakwuk singan. Ito na ash force may isang kasha yung akadel when katis fa na kinek tafa ye. Na kumkwen oro ye sen ke force kan na fon. Na kumiliye outline sila nga na kanon Oakwuk lan kadashke. Oakwuk lan kadashke textual observation singan. Na nga Fahluk kila me Oakwuk singan. Na kumiloyan na Samsam pinyak ke pakum samkin Exodus gaya ni Noy yang katensum na details mga ada siya pangay outline si mga makinin the outline si listing si nakikaisi kas male nanikle na nga fa shula ke outline si flow of the sentences. Le may siya samtram kanya. Pakumbra point si med. Na kumli lang ara point si med ngan pa. Mas force on kosh kasam kun Aksasuyellah Lun Wuleacng. Pa kadaliyela pacification nam sige. Na kumilila sub points kasi supporting points pa masaya ke outline si. Hindi. okay na oy kanon fakluman ba oy yesin ama
kum shela gasma ananalena maneklega Ah, pushlet. Orella listings again ge fosinige on gosh na fa kum verloklen ke na kum matawak in kain matawak na was the Good. outline of the Gumbadak, kum donc, rola listing siya ng siya flokleriti fosngan. Well, limay koshon kosh magumin dictionary na isla kalmiya. Na kumili na siya makato listing loam ngayon. Iti na ala na yok ashbe na dali yok shbe. Nagimin naksin. Okay. Okay na. Kikumra langan isla kas nga na mesi to katokoan. Masi to katokoan pa. Kumingin di kasken kumingin na kalem kele mea kalmen fos ngayon. Na shuweng super riti kuminisla sentence flow. Le mea siya Ongiyac ngayon. Na sa outline lang may ekon siya le sa makata may la points luwo kemasi ngayos la points or kumaro outline si kumaro la outline si ngayon liye pacl kasko siya liye shamon niya may nga kalem kita gigasing sir nga sumagi kasko siya na isla kasi fos ngayon or ekmakun in mo kain sang and now wala outline sila. Got it. Na kegum na ke maritsi magadash kenge ki Deuteronomy longolia fosin na ke on gosha faxi lumwen ba kegum me ride la kum she la gasnge juda flokla riti la juda flokla ingain alena connect la me si shamonyak nge alena kalem la shum nara ashngeng silum gumin mo ay nanaksi pa laman me maneklema ngaka hindi mo pa ipsi pasam kundiak na kumutay lang mo pangan ipsi ma sham kundi mo asingan naki shali klum naki outline mo man kumniebe masi men standard listing commentary about or magin ngayon wait mas nga dal shalik tari lash dal shalik masi mit fossin ge foson ko shoro kumti na konsum dile ko fosit ko shfaka fosal ko shfaka il shalik tar wala shalik siguro focus lash pa kitin kalem fos on kosh fossin ge foson kosh naka 3D mamit kan matok nganin mo kan wala established context singat le me siya Ongiyac. Na pensi makalem na tari la mesi may nanaksima alana akalemia kalem ke maritsi ngayon. Kipelsi makum kalem ke la tari la pangen na tuin singan ka ash makum sudbe ramgan lakas pienga ramgan commentary pienga sudbe ram kun na ke kabenas conflict silom na ke level mamdutu kian apkran na in discourage ya kung guminde so me sang na kuman in the shame na kima mutsaye sumosta saye amen ash yurumbe ine da kai shisham ke pacl ni makume ka ben relasyon na commentary lom we pray lom man kia fakya na wien oye singe ke pelsi makum kalem na pa kenge na efaka na ki locus ke source mam jamam kian ke commentary sayan ko lakumet direct makin Oda, meeting at the book saying, got kusama we got long interviews last night. Kalem gele mea locus il online housing il containers libraries kainin pugasle pangan locus computer software sa mga kainin pacl kainin commentary kainin dictionary kainin mga nagawas le
Now, Atlas. atlas, map, whatever you name it that is related to theology or seminary or biblical things. Basically, I'm talking theology, anything theology, anything that God is in. Now, kachabin logos, kachabin libraries pa. Na, ifo nagiging seksilongan, bel sa mga kalem no beke, I think a nga tui wedok le nga okay. Let me get a confirmation. Dabei, should tomorrow efficiency kan within 2-3 hours. Mayin nga lela kimigasyon na phone na nga wala Bible study log nga ashpe pa nga smos ashtari preliminary works mga wala kaya to ash background sing at sa pel yok lela Exodus pel limekos on kosmoro pa Bible study na game or to fushesh na sikkan kan kalem mama sa Ongiyac na flow nagiging sila mo belse nga is lang kalem kaya pangay outline sila na nga paya ay broken fliyan lendo mga broken dila faka the shock to kisipin gaya mga rectanary commentary at least 1 or 2 2 or 3 or bakit dila may ngan fact if was sing le kung in line with it or kung way out of pace now masito ka ba mga fact ngaki ko kalem kaya seminary they totally discourage the use of commentary unless shoot level you're running out of time now nga show tukun nga is kalem kaya nga show nagki-commentary luwo todo mo inis sila ko bamal dalfakan fall na kaya if it's lined up that's a confirmation for me okay broken nutilitar I prefer na pulakin sikyak I hate it on the spot. Alam si Vaxilongan ki pacl kung kain pala you have that sense of confidence when master ka pakya kung samram kanila kung read la Genesis ka Exodus Leviticus Oakwuk Deuteronomy pelakli me kosmatari Michelle correct me if I'm on point on this nara ki kumata ka estimate kita si lemo kadilakin master lemwet ope Eol Sinai kumita tari la may sikyakin singan from there kung nga si na akademi makum kalem kan and singan without looking at the commentary and the Fahluk mama seminary and encourage you again. If you go down Mount Sinai ko mano ore masikyak ngayon synonymous Sinai horrible dal synonymous dal interchangeable na kuya okay masikyak mano ore masap singa mga bel sa mga katlasik na to may tasangay na bakit bel sa mga lang but tol kung tugan wim tayo kuman kanin pos masikyak ang bel singa may takal mwenmwen tayo sham wash masikyak ike mano na min background singa na asura to save you some time likila if in fresh subject singa na assume na para ito na kumin na mentor kumina may tsima lut kain makasyo kuminte sisla malim na phone siya ako message na flow siya Pafaksya nga ito kafin mo nga ito ka pinali mat sisla bella libe lagi the lo ke end product sima sikyak di lo mo ke pinba po siya klo mosil Pangoneni Mwet Israel ako mga Aksasuyellah samram singe epelak tolu ko akos samram kun kung pawagin fakla if for may engom reference lagi ano to la met nga samram kun met luwo todo somla nara kumsala na de flokya nakina fact na kila
oye makum urek magin nga ala nakashap na boy nara again that makes sense this you can gain lela efoka elos vacuum in shanawe the commentary ke seminary ke at this level makumash kengan na nake level si mamakulan present niyan me kung fakkalimila kung kain pala la kung dufe ito la me presentan uskat me naki mental preparation mumkin pelsingan naki of course kung when orela mga alawu ki po but your delivery mga present na si Meta. Alam mo, kung kulog, since tayo pa sa pangan sa sakta, ngayon sige ko yung po. Kaya sumne ke, kaya nga safla ke outline siya nga outline siya nga shamtram nga bata ke outline siya nga lela, okay, Aksasuyellah Lun Wuleacng. Kada kufas pa na ke molash bisig. Mea Wuleacng siya nga Aksasuyellah. Na mashlosh, kapashtlok na singkat, kalensaplok na singkat. Pangay walay, pangay covenant si makat na nakfresh, walay ang lok na singkat. Kada naka-treaty ke, seni naka-ngawala na singkat, ngayon and the very deep ebalin na kayo. Ngayon mataki ako yung kulyak lang kat, pangay walay siya Aksasuyellah. Walay siya, kumain na kun oreni Meta. Mwet, Pangoneni Mwet, wala ke fos sin ke fos lu Akilen, Pangoneni Mwet. Na kung fact na ke men kumakatay tayo, kumisa tayo lalos ke maritsingan, or kung kalem ke tayo le, pangan malos, or pa nang kutkivas pa na siya, le, ulay sa naksasiyak le, Pangoneni Mwet, kung ko fa Pangoneni Mwet, kung sum na yun Mwet, bakit tayo ning sham kun gaslan kat na sin Mwet. Na, masimit, nagkaliep masikat na si Meta, kikulyak man kat. Kung tita ko nansing by accident, kikolom si Fena, kikulyak man. Na kung fact na ki-outline siya, li na ki-mola si Fena. Kung oingen it, nga so outline siya. Diba nga, BI, Leum God Tiana, lela elos si Fena, pulakin, in mo lalosan. Na sikumisi oyalas me na katil tina kisaktin kalem ke may madayin los katina kalem ke oyagan na kumili fani natin nga siya nga isa yok kumifani natin min kumista tari kalme na elos maritin bel so or kung first na sumta na oyas na kasi kaya kung kufas ma sumising na bayla mula siya siya na liki oyalas sa sakta namasin. Well, ensima nakapagin nga pa na tramta hektari fakya ako lalong ka kapsalong ka malututa mayin malutut nga maki yetaw sindu somla na uskat menike 2021 ka en makalash ke mising naki mama wuliak na silos nga na kekatikin met faka kining nga met faka klan gat mising zakla kum faka kastan gat kum prophet chiben faka kastan gat fakya kolom naki application in kain ta kalme na sishmet ma talip siya kaya kolalo. Okay. Masi woy mit ma effective ko kumintafla kastan kada pa kung usi na mold mo si Fed. That's your testimony. La kung usi oy yang mold kun. If ingat din na Akilen de siya mold la ka sa fa. La ngam work ma la ko mana mena liya mo kay fan. If ingat din na Akilen na gipsin in may ludu ni gas na si. Aldo pa nga chop. The main point is that Paul your testimony, your message is your testimony. Kung hindi yung message tayo Paul, yung assume tayo, yung lela yung phone na charm ko si Fena, testimony lagi kay Oakwuk. How did the scripture impact his life? Gaston got ikon na pagka mo.
Napangan capture na ke, mga simle ke, over 3,000 years ago, 4,000 years ago. Ka 2021, kabash bin Afghan nasish, na we see outline singa as an example. Nuknuk lalos, Tiana may. Nuknuk lalos, Tiana may kindusan yang. Na parang asam gin biyang ala ko, aspel si man nuknuk lagatin, ngayalam nga ulsiye. Simon ko, ang ayaw nukpel tao sila dari. Nakaro, upeng ako min kifas mamasik mga sila, ta shock. Mulutut siya nga inakil milat, pel si mga katil ako lamay siya, ilaliela ang may siya nga, nilasang na ulala, niwangin ulala, hindi ka na, pel si mga ako laan, nalitakan, bakasi, kung show lang, kung graduate lang kaya, may lalal fong isa, mature Christian, may lalal fong isa, kung ukui, sifana ukui ye, fitengan, aksyok ye, nakatpayakap ye. Interest ko, katabok lang. Wow. Yes. Kung tabok lang, kung sinamok na yakag fosse fosse pacl. Leum God ben goes fashion mwesis kaya ang ngaul. Bagom siya ang ganyan. Naging kaya bangan. Ta en sima, ta flok na kaya ako siya. Ta tanim mo siya. El Tiana lela na siyo si kalem kimaku sifana pulakin in molos. Banga mas you drive luma. What gives you the drive day in and day out? In kan ngos lagi kaslan God. Alepos kung takyan na kung kanyala aralang silom si ako pangay fashion na inkain. I mean, pabayuko ilwang siya makumaran kung what gives you the drive? Kung di, nga amo fossing alle gashigat betlal fung yam sige, mayen, belsi ba kung liek, kumaday ng los, liek kalem mo, weh, kasi sumba, asangan kisumnan sige, min los, kawin na si kain oy yakan siya, ko, kung kanangay, kung kang steak sila la lela, na ilala, usya ka na nga mo, kung na aske kindergarten, hindi ka taga mo steak. Na kung siya ka flok na to, katwag yung kuluk, sakta, belsa kung liek, long ka lang lena, pako to yung lang ka, at ihanong ba kung flok? Na kung nga, para nga, narawin na yun, siya para nga, start ng repossess siya, ka, patlagay rin lang, pakan chipes. Naghikamta yung lines up like, di kalem siya, in fact, nasib na stas na asking you paid off. Gainin, bagay pa ko, kasya nga siya, kasya kamta in mwesis. And then, analogy siya po. Ashkamta, ngapla tayo ay sige mamnas. Kingamta kaya kadli dali or gesta ngandi, min ngamta in mosh. Lagi kadli gesta mta ngandi, kalim kitin na nga ito. Asha flok mali. Wow. Wow. Ako lang malam singkat ki oy yang may nasike nga yelime kos kon kos mga rub shoulder with you ka wikum gemanga alana ikesta nasike na yokin kisensya klaka manasik na fiksha na sinsya ma asa ingin na kapa singa sang kapa what gives you the personal drive driven lom na gemasinge napakong fact nga si fena in mo laka mga kalem jumla nga ulle ke kayo ko utaka mga simla na kalem na sismising me kung gan fact aksafi na ke kung matawrik makin pangi kung makataya mga singe na kung sam kun fin pa met si shak na sa lalal fungi kasan kat me si kung kain usi
nasikin sang kasi bagi ministry lo kangan kanda fula finga champan masin machita shaknalo lo. How do you entice that person? Kumye top iplo ba nga po ka masimit kalem ke oy model sin lem Jesus Christ ulda ka lindi mat tamadit kan yeto lutafo the Fahluk la bangan discipleship model sin na ma fact na ke confinsase aso kin may elos pas nam siya namta so na sila elos if clients aso kin ke elos sa massage ke clients Konayak siya may kalem ke pa palo in cash kum tafay kum. Otherwise, it'll take you years and years. Kung di mentors la pasta Africa say il pa kuya pa pala siguro fusha ka safe ya nga may yes nga ul. Na men il mentor ya yeto lu ka tayo shoot. Na masin ba kumin. Kunak si mentor. Kunak si mo den cash kum tafay kum. Katiltikan nila kung sifana. Ile, kung finsu, may kunay. Pangan lagyan may tsari ka lalfong iya. Kung sa mga matama, ari, kung del na. Kung di may mga personally, ito yung saying, yung mo lalos made, dahil sa kami nila, dahil yang ngaw, lam ngaw, doon, so nag-client sa mga, from tani pelsin na show. Dahil connect na, hangin masay. Kahit masay. Nga si Vepen na. Nga si Vepen na, nga sasig client sa po, ulmul ka doon kaya ang yung afa, yung siya yung tech show. Bayan ba, yung nga connect na, failure kung nila ni Fahluk na gaslan ka, small diyak ka, email, may kusay. At kain ka na ko, pang solutions na human social problems. Tingin tapok lang. Global love. Kasi na wala video si ma kumralawi ko kaya katayalum ma katkan reference na ki akatayalum na ki process si ma kung go through ka akfashilain usi product singen amin ma kung usinge my affect life lasha pangen ma change of life na ki makawil si ma nga komendasyon mo tiya pakum usiya na siya skenge level sing am dali kum dildinga alena ay na sit na pwede nga pang nga ale astro nga alena akin na basis nga relaxin siya klak ngayon kain siya si mandi siya klak top na kaya makumusiya nga kat nete wilutut ki seminary nga tasakta in kashakat mayan molan met pakat wi dutinga awang si baklo malap ni sumke amal sila. All right. Well, dagi kung kulo nga mo kulo ke kumbuya akno ni video so finshot mo kusto malong nga in gasho ko na ke lut lo man ko tafel and gaslan got min mga tibak sa shoot ke when she benesish and then sharing din mo apang sa flayen tutorial post show prep, whatever you want to call it. Sakta finchak in peldok mag taking credential or like ata mga meda in matali review but until then ano get the fact in duo corin single to do for single to do and like long kalang one cut long si yok long si bakotin one cut long si yok one cut sisin silang kon matalin we ko was kat sa sibigaw launching cut again Amen. Ula. Amen.